Or ara guys, ang inyong kuya Harvin nga pastang palita. Nga na nang basta di makaligo guys. Oh, tato berjug bad boy. Tel dayon. Naamin diri sa ilalom sa planet Earth. Katungay ka. Awa, grabe ka innovative sa inyong kuya guys. Siya may nagtawag ni guys, gamit ang kayawan. Hindi siya nakawayan. Kayawan, kapit kayawan. O, diba? Ano na ang peg diri, bro, nasa bukid. Pero nara ko sa syudad sa Mati. O, taragit guys. Nice taragit. Tapit talaga niya. Ano na lang guys. Ang gusto ko gilala ko ito. Daw. Sabi yun. Ano yun? Ang isa doon nagkakayamak kami. Huwag man ko sa mga mag-vlog lang. Kung ano yung post na ito rin makukuha. Wala ka na mga halayan niya guys. Okay na. Baligyan na niya. Ito, buling. Buling for sale. Kaya nagpait na gina ng earth. Lagi gutom na ko. Baputa. O ako tamaho ko taliog ito. Tara guys, bati pakignaw. Saway pa. Alam nga guys, tagang yung stress sa life. Bati pang bandura. Yo. Gapas dura guys. Oh, terus bay ho. So, di namin magdugay guys. Kay dugay naman kami daan na